Yo, what's up? I'm calling you. Good morning sa inyong lahat dyan. I'm Koizjan Vlog at may bago na naman tayong mga video guys. Ayan. Ayan, ang ganda ng umaga. Ayan. Ayan. Medyo malamig lang, malamig yung panahon ngayon. Ayan. Ayan. Walking tayo dito sa kilid ng ayan siya guys. Dito ako ngayon sa syudad na Cagala. Galing tayo sa bundok kasi ngayon lang tayo nakababa. Ayan. Ganda talaga sa syudad eh. Ayan o, maraming mga puno. Ayan, fresh air. Ayan at malinis yung malinis talaga. Wala kang makikita na mga nagkalat na mga basura. Ayan. Ganda. Ayan. Ikot-ikot lang tayo guys. Kuha tayo ng video para maka-upload naman tayo. Ayan. Ikot-ikot lang si Kois dyan. Ayan. Dyan. Ayan. Ikot-ikot lang tayo. Para pang premiere natin to. Ayan. May galab shoutout sa inyo dyan guys ha. Maraming salamat sa pagpunta, pagbisita kay host. May Kois dyan. Ayan. Kuha lang tayo ng video. Ayan. Ayan. Gala lang tayo. Gala. Wala tayong magawa ngayon. Kuha lang tayo ng video. Ayan o. Ayan. Mga tao ngayon. Konti lang yung tao ngayon. Pero okay naman. Hindi naman bawal yung facial. Ayan. Pwede naman face mask. Ayan na siya. Guys. Mag-exercise din tayo. Walking lang. Para pangtanggal ng mga bilbil natin dyan. Ayan. Ayan siya guys. Ayan o. Maaga pa kasi. Wala pang ayan. Dito maganda kasing lugar dito eh. Ayan siya, waiting area para sa bus. Ayan po. Ayan, walking lang tayo. Kuha lang tayo ng video. Ayan siya guys. Ayan o. Yun. Ayan, dito yung waiting area para sumakay po kayo ng bus. Ayan, yun ang bus. Thank you sa inyo guys ha. Sa inyong pagbisita, pagdalaw kayo. Maraming salamat. Ayan, ito tayo. Ayan, kuha lang tayo ng video para pang mamaya, pang upload. Ayan. So guys, maraming salamat sa inyo dyan ha. Shoutout pala kay sa mga team, walang iwanan. Ayan, magandang umaga po sa inyo dyan. At dito lang ako nag video. Ayan siya guys. Ang linis talaga. Ang linis ng kapaligiran. Malinis. At saka fresh air. Ayan siya. Ayan guys o. Ayan. Ang na ngayon eh walang tao. Kasi umaga pa. Umaga pa kasi. Ayan. Kuha lang tayo ng video para pang natin mamaya. Maraming salamat sa inyo guys ha. Ayan. Ayan siya. Ayan siya guys. Malamig yung panahon. Ang lamig ng panahon ngayon. Ayan. Malamig ang simoy ng hangin.
liko na naman tayo. Liko sa kaliwa. Ayan. Ops. Stop muna. Ayan. Stop yan eh. Ayan. Balian siya. Ayan, stop muna tayo. Bawal kasi magtawid. Mamaya-maya. Naka-red light. Ayan. Ayan siya. Tayin muna natin mag-stop. Antay-antay lang tayo kasi naka-red light. Ayan. Malamig sibog ng hangin. Malamig na guys, malamig na talaga. Malamig na. Ayan guys. Ayan na. Di pa pala pwede. Ayan. Video muna tayo dito. Ayan, kuha tayo ng mga nagagandang mga beauty. Diyan. Ayan, dito tayo. Ayan. Maraming kamera dito guys. Kahit wala kayong makikita na sasakyan pero bawal tumawid. Dito talaga disiplinado yung mga tao. Ayan, pwede na tayong napausa talaga ako na pwede na. Ayan. Ang linis talaga yun. Malinis na kapiliran. Maintain talaga ng paglilinis. Ayan. Ayan siya guys. Yun. Maganda. Malinis na kapiliran. Ayan. Walking lang tayo. Hindi pala aso. Akala ko aso. Okay guys. Ayan na. Malapit na po sa ating pumunta. Sa taas ng mga building. Yung iba nga nagbabike lang eh. Maganda kasi mag-bike eh. Ngayon kasi malamig guys. Malamig pa na winter na. Guys, salamat sa inyo guys. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like and share naman guys. And hit the notification bell para updated kayo sa mga bagong video ko. Ayan, bawal pa. Maraming salamat sa inyo dyan guys sa pag-support kay host. Maraming salamat na lagi kayo sa mga suporta sa kay Boyset. At ako ay nagpapasalamat sa inyo na always supporting my channel. Ito kayo lagi, lalo na sa mga kaibigan natin. Love shoutout sa inyo guys. Thank you sa inyo. God bless us all. Babu! Hurt.